이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 에스겔 14장 12절부터 23절까지 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa aklatang Ezekiel, chapter 14, verse 12 hanggang 23. 여호와의 말씀이 또 내게 임하여 이르시되 Anak ng tao, kapag ang isang lupain ay nagkasala laban sa akin ng di pagtatapat at aking iniunat ang aking kamay roon at aking binali ang tungkod ng tinapay niyon at nagsugo ako ng tagutom doon at aking inalis doon ang tao at hayop. 비록 노아, 다니엘, 욥 이 세 사람이 거기에 있을지라도 그들은 자기의 공의로 자기의 생명만 건지리라. 나 주 여호와의 말이니라. Kung aking paraanin ng mga mabanggis na hayop sa lupain at kanilang sirain iyon, at ito'y magiba na ano pat walang taong makaraan dahil sa mga hayop. 비록 이 세 사람이 거기에 있을지라도 나의 삶을 두고 맹세하노니 그들도 자녀는 건지지 못하고 자기만 건지겠고 그 땅은 황폐하리라. 주 여호와의 말씀이니라. O kung ako'y magpadala ng tabak sa lupaing iyon, at aking sabihin, padaanan ng tabak ang lupain, at aking alisin roon ang tao at hayop, 비록 이 세 사람이 거기에 있을지라도 나의 삶을 두고 맹세하노니 그들도 자녀는 건지지 못하고 자기만 건지리라. 나 주 여호와의 말이니라. o kung ako'y magsugo ng salot sa lupaing iyon, at aking ibuhos ang aking puot roon na may dugo, upang alisin ang tao at hayop, 비록 노아, 다니엘, 욥이 거기에 있을지라도 나의 삶을 두고 맹세하노니 그들도 자녀는 건지지 못하고 자기의 공의로 자기의 생명만 건지리라. 주 여호와의 말씀이니라. sapagkat ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, gaano pa kaya kung aking paratingin ang aking apat na nakakamatay na hatol sa Jerusalem, ang tabak, ang tagutom, ang mabangis na mga hayop, at ang salot upang alisin roon ang tao at hayop. 그러나 그 가운데 피하는 자가 남아있어 끌려 나오리니 곧 자녀들이라. 그들이 너희에게로 나아오리니 너희가 그 행동과 소행을 보면 내가 예루살렘에 내린 재앙 곧 그 내린 모든 일에 대하여 너희가 위로를 받을 것이라. Kanilang aalibin kayo kapag nakita ninyo ang kanilang pamumuhay at ang kanilang mga gawa, at inyong malalaman na hindi ko ginawang walang kadahilanan ang lahat na aking ginawa roon, sabi ng Panginoong Diyos. 아멘. Amen. 포로로 잡혀간 사람들이 어떻게 그 자녀들로 인하여 위로를 받겠는가를 생각해 봤어요. At nag-isipan nga natin, paano nga ba naaaliwin ng kanilang mga anak itong mga naging bihag noon? 여러분 포로로 잡혀가면요, 가족들 살아있는 가족들 전부 모여서 함께 가지 않아요. At kapag ikaw ay naging isang bihag, hindi mo sa aktual kasama yung pamilya mo. 각기 따로따로 잡혀갑니다. Kayo magkakahiwalay, nabibihagi. 대부분 애들도 이제 현장에서 죽습니다. At karaniwan ng mga bata ay namamatay sa labanan. 그래서 어떻게 다니엘이나 욥이나 이런 사람들도 자기만 겨우 구원받는다고 지금 4번이나 말씀을 하세요. At dito nga 4 na beses inulit-ulit na ang mga taong si Job o si Daniel, sabi doon ay sarili lamang nila ang maililigtas nila. 근데 너희가 그 자녀들의 행동과 소행을 볼 때 그들에 의해 위로를 받는다고 말씀하세요. Ngunit sinabi rin dito na gayunman ang mga maiiwan, ang mga lalabi o mga anak na lalaki at babae, sila yung aaliw sa kanila. 그러면서 이제 하나님의 예루살렘에서 행한 모든 일이 이유 없이 한 것이 아닌 줄을 알리라고 말씀하세요. At sinabi rin dito na malalaman nila na hindi ginawang walang kadahilanan ang mga ginawa ng Panginoon sa Jerusalem. 그럼 o sa 여기서 Israel. 우리 시간대로 생각하면요, 이해가 잘 안 돼요. Kung sa ating sariling pananaw o panahon, hindi natin ito maintindihan. 아니 예루살렘에 남아있는 그래 살아있는 아이들이 따로 어떤 경로로 이제 모여서 포로 생활하는 우리에게 보내진단 말이냐, 그러므로 말미암아 그 아이들을 보고 위로를 받는단 말이냐, 이렇게 이제 볼 수도 있겠죠. Maaaring makita nila ito na ang mga anak ba nilang babae at lalaki ay magtitipon at darating sa kanila upang sila ay aliwin. 그런 일은 세계 전쟁사에, 세계 역사에 없어요. Walang ganong pangyayari sa kasaysayan ng daigdig. 여러분 여기서 큰 눈을 뜰 수 있게 되기를 바랍니다. O ay mas mabuksang malawak yung paningin natin dito. 지금 현재 내가 어려움 속에 있다, 재앙 속에 있다, 거기에 매이지 마세요. Nasa kahirapan ka man o sakuna man yan,
Huwag kang matali sa sitwasyon mo. 우리는 하나님께 매이면 되는 거예요. Sa Panginoon ka magpatali. 하나님은 알파요 오메가, 처음이요 나중이라고 말씀하셨어요. Nasasabing ang Diyos siya ang Alpha at Omega, ang pasimula at wakas. 아담 때부터 마지막 주님 재림 오실 때까지 모든 이 시간대를 하나님은 현재로 보고 계세요. At makita natin na tinitingnan ng Diyos ang lahat mula noon hanggang ngayon na kasalukuyan sa Kanya. 그래서 성경을 기록된 역사, 세상 역사의 관점으로 본다면 이해가 안 되는 대목이 많아요. Kung titignan natin sa pananaw na kasaysayan ng daigdig, maraming bagay na hindi natin maintindihan. 그러니까 이제 제1 이사야, 제2 이사야, 제3 이사야 이딴 소리 하고 있는 거예요. Kaya may mga kakaibang nagsasabi, may ikaunang Isayas, may ikalawa at may ikatlo daw. 우리는 처음부터 끝까지 모든 과정을 지켜보시고 아시는 하나님의 관점으로 우리의 관점을 넓힐 수 있게 되기를 바랍니다. Nawa mas taasan natin yung ating pananaw sa pananaw ng Diyos na may hawak mula ng sa pasimula hanggang sa panahon natin sa darating pa. 그러면 현재 내게 처해져 있는 이런저런 일에 매일 이유가 없어요. Sa gayon, wala tayong magiging dahilan na matali tayo sa anumang mga pangyayari. 그럼 우리가 언제 위로를 받고 감사할 수 있습니까? At kailan mo tayo tatanggap ng kaaliwan at magpapasalamat? 이 복음 받고 구원의 역사가 일어나는 일이 우리에게 주시는 위로요, 감사요, 행복인 거예요. Yung kaaliwan, kasiyahan, at ipagpapasalamat ay binigay sa atin na yung kaligtasan natin. 하나님의 형상대로 창조된 사람은 항상 말씀이신 하나님을 마음의 중심에 모시고 하나님과 함께 만물을 다스리고 주관하며 축복하는 존재였어요, 본래. Sa original, ang taong ginawa sa larawan ng Diyos ay dapat na ang salita ng Diyos nasa sentro ng kanilang puso at ito yung namamahala sa kanila. 이게 에덴 동산에 있던 아담, 바로 우리의 상태였습니다. Ito mismo yung kalagayan ni Adan natin doon sa Hardin ng Eden. 그때는 뭐 의복이랄지 먹는 거랄지 그 어떤 것에도 매이지 않았어요. 항상 이렇게 아름답고 참 명예롭고 이제 이 벌거벗었으나 자랑스러운 존재였어요. At ang tao noon, walang anumang pangangailangan kung anong kakainin nila o anumang daramit nila dahil bagamat sila'y hubad, andun na sila ay marangal at sila ay maluwalhating nabubuhay. 그러나 창세기 3장의 원죄에 빠진 이후 사람은 누구나 나 중심, 내가 나의 주인 된 상태에서 나를 위하여 사는 존재로 전락되어 버린 거예요. Ngunit pagkatapos ng pangyayari ng pagkahulog sa kasalanan sa Genesis 3, ang tao ay naging nakasentro sa kanyang sarili at namumuhay para sa sarili. 이 상태를 예수님께서는 요한복음 8장 44절에 너희는 너희 아비 마귀에게서 났으니 너희 아비의 욕심대로 너희도 행하고자 하느니라 그랬어요. Sa Juan 8:44, sinabi ni Jesus, yung mga nasa kalagayan na ito, sila ay sa dyablo na kanilang ama at kung anong nais ito'y ginagawa nila. 내가 본래 인간과 근본 문제를 방금 말씀했습니다. Sinabi ko sa inyo kanina yung tungkol sa original na tao. 그 하나님께 반역하고 하나님을 떠나 마귀에게 잡혀버린 사람에게요. 하나님께서는 유일한 구원의 길이신 그리스도 언약을 창세기 3장 15절에 세워주신 것이에요. Sa tao na nagrebelde laban sa Diyos at humiwalay sa kanya at naging hawak ng dyablo, binigyan ng Diyos ang tipan ni Kristo na siyang tanging daan ng kaligtasan. 에덴 동산에서는 선악과 이 언약, 창조 언약이 제일 중요한 거예요. Ang pinakamahalaga, yung tipan ng bunga ng kaalaman ng mabuti at masama doon sa Hardin ng Eden. 근데 마귀의 거짓을 붙들고 그 창조 언약, 선악과 언약을 깨버린 뒤로 창조 질서가 깨져버린 거예요. Ngunit ang pinanghawakan nilang kasinungalingan ng dyablo at sinira ang tipan na ito, nasira yung pagkakaayos ng nilikha. 그래서 하나님이 구원의 길이신 그리스도 언약을 새 언약으로 세워주신 거예요. Kaya't itinatag ng Diyos ang tipan ni Kristo, ang daan ng kaligtasan. 그래서 아담 안에 있던 모든 각 사람이 그리스도 언약을 붙들고 구원받을 수 있도록 하나님께서는 에덴에서 추방하시고 이제 우리 모든 사람에게 수고하는 땀 흘려야 이제 먹고 사는 이 수고 그리고 고통 속에 아이를 낳는 이 고통 여러 가지 재앙을 우리 삶 속에 허락하신 거예요. Kaya't pinahintulot na magkaroon ng mga kahirapan o ng sumpa sa tao na ang lalaki kailangang magpagal para may makain at ang babae may mahirapan sa kanyang pagputis at panganganak.
그렇다면 지금 현재 내가 당하고 있는 모든 수고와 고통과 어려움 이것들은요, 그리스도 오직으로 붙들게 하는 하나님의 축복의 손길이라고 보면 돼요. Kaya maging sa atin ngayon, yung mga kahirapan man na ating nararanasan, ito ay kamay ng Diyos na inaabot sa atin at tipan ni Kristo. 이를 알고 오늘 에스겔 본문을 봐야 이해가 되는 거예요. Dapat maunawaan o mapanghawakan natin ang mensaheng ito upang maunawaan natin ang mensahe dito sa Ezekiel. 이를 모르면요, 이 에스겔이 오늘 본문에서 우리가 무슨 하나님이 내게 무슨 말씀을 하시는가 이해가 안 되는 거예요. Maaaring kumisa sasabihin natin, hindi ko maintindihan. Ano ba yung mensahe ng Diyos sa atin mula sa aklat ng Ezekiel? 그래서 내가 어제 사모님하고 좀 다퉜어요. Kaya may konti kami pagtatalo ni Ma'am Hana kahapon. 이번 에스겔 14장은 본문 설교를 안 하고 이상하게 본문은 하나도 안 들어가고 말씀이 나옵니까 하고 이제 항의를 했어요. At pinagtalo na namin, bakit hindi dito sa Kapitulo 14 ng Ezekiel at yung ibang bahagi ay hindi. 오늘 본문은 이제 이 모든 이스라엘이요, 그 마음 속에 나 중심, 돈 중심, 무상이 가득 채워지고 오직 돈을 위하여 세상을 위하여 사는 이 모습, 이 재앙 속에 빠진 모습밖에 없어요. Dito, ang makikita lamang natin yung kalagayan ng mga Israelita na sila ay nasa sakuna ng buhay nila kung saan nahulog sila sa sarili nila, sa pera o sa mga Diyos-Diyosan. 이 재앙 속에 빠진 이스라엘에게 하나님이 주신 위로는 과연 뭔가? 이걸 우리가 제목으로 잡았어요. 재앙 속에서 주시는 위로. At dito nga, ano naman yung pinanghawakan natin sa title ng mensahe natin, yung kaaliwan na matatanggap natin mula sa sakuna. 그러면 이 재앙이 이유를 알아야 되겠죠. Una, dapat natin alamin yung sanhi o yung dahilan ng mga sakuna. 그 이유를 알려면요, 이 본래 인간과 근본 문제, 하나님이 주신 유일한 해답 붙들고 오늘 시대 상황 속에 들어와 봐야 돼요. Ang pangunahing problema at ano yung natatanging solusyon, una dapat malaman natin bago tayo pumunta sa pinakamensahe. 그러면 첫 번째로 어느 시대 어느 누구든 사람은 구원받을 수 있는 기회로 인생을 삽니다. At una sa lahat, sino man at sa anumang panahon, ang mga tao ay namumuhay bilang ito yung pagkakataon na sila ay tumanggap ng kaligtasan. 그래서 모든 각 사람에게 필요한 근본 교육은 그 부모 아담과 하와로부터 창세기 1장, 2장, 3장을 전해 듣는 것이 근본 교육이에요. Kaya yung pangunahing edukasyon na kailangang marinig ng bawat tao mula sa kanilang mga magulang, kay Adan at Eva, yung Genesis 1-3. 그러면 이제 교육의 기본은 무엇이냐? 창세기 1, 2, 3장을 모르는 자들에게 창세기 1, 2, 3장을 아는 자가 전하는 것이 교육의 기본이에요. Kaya't pinaka-basic o pangunahing edukasyon o pagtuturo ay yung mga nakakaalam na Genesis 1 hanggang 3, ituro ito sa mga hindi pa nakakaalam. 근데 지금 오늘날 신학교 교수마저 창세기는 신화다 이러면요, 그건 신학교 교수가 아니라 지옥 자식입니다. At may mga nagtuturo, professor na ngayon, maging sa theological seminary, dahil sinasabing alamat lang ang Genesis, hindi sila matatawag na mga theologians, kundi sila ay mga anak ng impyerno. 그래 일단 창세기 1, 2, 3장을 보면요, 그렇구나. 모든 인간은 나 중심 상태에서 나를 위해 살아가며 그 누구도 회개하여 그리스도를 구주로 모시기 전에는 나 중심, 돈 중심, 성공 중심에 묶여 종로로 탈 수밖에 없구나. 이걸 알 수 있게 돼요. Sa Genesis 3, makita natin ang lahat ng tao naging sentro sa sarili nila at hindi sila makalaya sa buhay ng pagiging alipin sa pera, sa katagumpayan, o sa sarili mismo nila hanggang sila magsisi at kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. 이게 인간론의 기본이요. 구원론의 기본이에요. Ito yung mga pangunahin sa doktrina ng pag-aaral ng tao at ganun din ng kaligtasan. 근데 신학교에서 구원론을 중심으로 논문을 써가지고 박사학위 받았는데 이걸 모르는 사람이 많아요. Ngunit marami na nagsulat na ng thesis, nag-doctorate na, sumulat patungkol dito sa katuruan ng kaligtasan, ngunit hindi nila naunawaan. 신학교마저 이 지경이 되어버리니까 모든 각 사람은 나를 위해 살고 나를 도와줄 신을 찾고 그 방향으로 우상을 만들어 섬기게 된 거예요.
At ang mga tao ay nahulog sa paglilingkod sa sarili nila o pagsamba nila sa mga Diyos-Diyosan para makuha yung naisin nila. 근데 오늘날 세상 사람들뿐 아니라 아담 이후 이제 모든 각 사람의 마음 안에요. 나가 신으로 이제 마음 중심에 딱 자리 잡고 있고 돈 자리 잡고 있고 성공 자리 잡고 있고 이를 위해서 이제 이 세상에 욕심을 가지고 나가는 거예요. At hindi lamang ito, makita natin maging yung mga nanampalataya na o Kristiyano na, ay andun pa rin yung paghabol nila sa pera, sa katagumpayan, para sa pansarili nila. 이미 영원한 지옥 형벌을 선고받아버린 상태에서 구원받을 수 있는 기회로 인생을 사는데 멸망길을 가고 있는 거예요. Sinentensyahan man tayo sa kaparusahan ng impyerno, ngunit tayo ay patungo ngayon sa kapahamakan dahil dito. 일단 이 멸망길에서 더더욱 이 사단이 주는 그 길로 계속 가면요. 구원의 길로 부르시는 손길 이걸 못 보는 거예요. Kung tayo magpatuloy sa daan na ito ng Diablo, ay hindi natin makikita ngayon yung daan ng kaligtasan. 그래서 세상에서 수고와 고통과 재앙과의 어려운 일들은요. 구원의 길로 부르시는 하나님의 손길이라는 사실을 명심하시기를 바랍니다. At pakatandaan natin na sa kalalagayan ng tao, doon inaabot ng Diyos yung kanyang kamay na para tayo iligtas. 그래서 하나님이 창세기 3장에 이미 이 땀을 흘려야 겨우 먹고 사는 수고와 이 큰 고통 속에 출산하는 고통과 또 에덴 동산에서 쫓겨나는 이 재앙들을 때리신 거예요. Kaya nga ibinaba yung sumpa sa tao, yung mga kahirapan, kailangang magbungkal ng lupa para may makain, mahirapan sa panganganak, at pinalayas din sila doon sa hardin ng Eden. 여러분 에덴에 그대로 산다면요. 그리스도 안 붙드는 거예요. Kaya kung mananatili sila sa hardin ng Eden, hindi nila mapanghahawakan si Kristo. 그래서 기독교는 나중심 상태에서 나를 위하여 돈을 위하여 성공을 위하여 나아가는 일반 종교와 완전 구분돼야 돼요. Kaya't dapat na yung Kristyanismo ay maging iba sa ibang karaniwang relihiyon na ang habol lang ay pera, katagumpayan, o yung pansarili lang. 근데 지금 교회 안에 들어온 파스tor들까지도 나를 위하여 돈을 위하여 성공을 위하여 나가고 있는 사람들이 많아요. Ngunit marami ngayon na kahit nagpapastor o nasa simbahan na, ay ito lamang habol nila para sa pera, para sa sarili, o sa tagumpay. 그건 망하는 길이에요. Ito yung daan ng ikapapahamak nila. 그 망하는 길로 내가 가면서 다른 사람을 일로 오라고 계속 부르는 것은 더더욱 지옥 저 끝지옥으로 가는 길이에요. At hindi lang ikaw ang mapapahamak, iilahin mo pa yung iba patungo doon sa impyerno. 그러므로 우리 기독교는 내가 살고자 하는 갈망이 아니라 나는 죽고 오직 그리스도 붙들고 새 생명 얻어 누리는 신앙입니다. Kaya ang Kristyanismo, hindi ito pananampalataya kung saan gusto mong mabuhay, kundi ito'y pananampalataya kung saan ikaw ay mamamatay at tatanggap ng bagong buhay. 근데 오늘 본문에 나온 이 유대인들이나 오늘날 기독교는요. 내가 잘 살기 위해 나를 도와줄 신과 우상을 찾는 종교로 전락되어 있어요. Gayunman sa mga Hudyo, sa binasa natin, kahit tulad ng mga Kristiyano ngayon na nahulog sa relihiyon na hinahanap nila yung daan para sila'y mabuhay. 이것이 바로 자기 우상을 마음에 들이고 죄악의 걸림돌을 자기 눈앞에 두었다는 말입니다. Ibig sabihin nito, sila'y naglagay ng Diyos sa puso nila at ang katitisuran ng kasalanan sa harapan nila. 그러다 보니까 각 사람의 마음 중심에 하나님은 계시지 않고 오직 나, 돈, 성공 요거 추구하는 것과 이 우상들만 자리 잡고 있는 거예요. Dahil sa sentro ng puso ng bawat tao, hindi ang Diyos ang naroroon, kundi ang mga katitisuran ng mga Diyos-Diyosan para sa pansarili nilang kagustuhan. 두 번째로 하나님께서 그 상황에 있는 인간들에게 이스라엘을 세우신 이유가 무엇입니까? Ikalawa na yung dahilan na itinatag ng Diyos ang Israel sa kabila nito. 그래 간단히 자신의 주인된 내가 죽어야 복음을 받을 수 있어요. At una, tayo sa sarili natin na naging Panginoon ito dapat mamatay upang tumanggap ng mabuting balita. 하지만 자신을 위해 살아가는 인간은 결코 내가 죽고자 하지 않아요.
Ngunit sa isang tao na buhay sa sarili niya, ayaw niyang mamatay. 홍수 심판으로 다 죽었어요. 오직 방주 안에 들어있는 노아와 그 가족만 남았어요. Di ba matapos ang paghatos sa pamagitan ng baha, ang naligtas lamang ay si Noe at ang kanyang pamilya. 그 이후 노아의 후손으로 이제 홍수 이후에 이 인류가 번성했는데요. 또 바벨탑 사건이 터졌어요. At dumami ang mga tao mula sa lahi ni Noe, ngunit nagsimula silang magtayo ng Tore ng Babel. 이 세상 임금은 마귀라는 사실을 우리가 잘 알아야 돼요. Dapat alam nating mabuti na ang naghahari sa sanlibutan ito ay ang Diablo. 그 바벨탑 사건으로 각 언어정적으로 갈라지면서 이제 민족이 분열을 했어요. At dahil nga sa pangyayari ng Tore ng Babel ay nagkaroon ng iba't ibang mga grupo ng tao, iba't ibang lengguwahe. 그 중에서 하나님께서는 셈의 후손 중에 아브라함을 부르사 본토 친척 아비집을 떠나 내가 네게 지시할 땅으로 가라고 부르셨습니다. At mula sa isa sa mga lahi ni Shem na si Abraham ay tinawag upang iwanan ang kanyang mga pamilya at ang kanyang pinagmulang lugar. 아브라함이 부르심 받은 이후에 이제 계속 인도받았던 여정을 여러분 잘 아시죠? At alam natin yung naging proseso, yung paglalakbay ni Abraham matapos na tawagin siya ng Diyos. 계속 본토도 고향도 버리고 이제 부모도 버리고 결국 끝까지 붙들고 갔던 조카 롯도 버리게 만드셨어요. Nayaan ng Diyos na kanyang iwan ang kanyang pamilya, iwanan niya yung kanyang sariling bayan, maging ang pamangkin niyang si Lot. 백세에 낳은 그 아들 이삭도 이 번제로 드리도록 하셨어요. At hiniling din ng Diyos sa kanya, hiningi si Isaac para kanyang ihain na handog na susunugin na kanyang nag-iisang anak. 왜 그리 하셨습니까? Bakit ganun ang ginawa? 주인된 너 자신을 그냥 철저히 죽이고 오직 그리스도 언약 붙드는 삶으로 인도하시는 거예요. Ito ay paggabay kay Abraham upang yung sarili niya na Panginoon nito ay mamatay at mamuhay siya na nangahawak lamang sa tipan ni Kristo. 백세에 낳은 그 귀하고 귀한 그 아들을 번제로 바치러 간 그때 이삭과 아브라함에게 하나님의 그리스도 언약이 확실하게 전달이 되어졌어요. At sa pangyayari nga na ihahandog na niya si Isaac na pinanganak ng 100 taong gulang na siya, ay naipasa niya ang tipan ni Kristo. 그 이삭의 아들 야곱을 통해서 이스라엘이 12지파가 세워진 거예요. At sa pamamagitan naman ni Jacob ay naitatag din ang 12 lipi ng Israel. 하나님은 그 이스라엘을 애굽으로 불러 모으시고 큰 민족을 이루시며 애굽의 노예로 전락시켰어요. Sila'y bumaba, mga Israelita doon sa Ehipto hanggang sila'y dumami, ngunit nahulog sa pagkaalipin. 400년 만에 오직 그리스도 붙들도록 하는 6월절 어린 양의 피 바르고 노예에서 해방된 거예요. At lumipas ang 400 taon hanggang sila ay maligtas sa pamamagitan ng dugo ng tupa na sumisimbolo kay Kristo. 출애굽 이후에 40년 동안 모세를 통해서 모세 오경의 그 말씀으로 이제 그때 기록된 말씀이 모세 오경이에요. 이스라엘을 세우셨지요. At inatag ng Diyos ang Israel sa pamamagitan ni Moises sa loob na 40 taon pagkatapos ng Exodus. At ginamit niya yung mga salita ng Pentateuch o ng 5 aklat niya. 내 어떤 지식이나 내가 갖고 있는 경험이나 내 그 어떤 것도 아무것도 소용이 없는 광야에서 40년 동안 죽어야 새 생명 얻는 이 복음만 붙들도록 훈련하셨어요. At doon nga sa ilang, sa loob na 40 taon, ano mga kaalaman nila o mga karanasan nila, ay walang naging saysay doon. Yun ay naging pagsasanay upang sila ay mamatay at magkaroon ng bagong buhay. 유럽, 아시아, 아프리카의 한 중심인 가나안 땅에 이스라엘을 자리 잡게 하시고 나라로 국가로 세워주셨어요. At itinatag nga ng Diyos sa sentro ng Afrika, ng Europa, at ng Asia ang Israel bilang bayan na maghahayag ng kanyang salita. 그러면 당연히 유럽 복음화, 아프리카 복음화, 아시아 복음화를 위해서 선교사가 계속 나가야 될 것 아니에요? At hindi ba natural lang na sila ay humayo pang ebanghelyohan ang mga kontinente Africa, Asia at ng Europa. 근데 요나마저도 니누에로 복음 전하러 하나님이 가라 그러는데 안 가고 도망가다가 결국은 큰
고기 뱃속에 들어가서 억지로 니누에 가서 복음 전했던 것을 여러분 아시잖아요. Pero alam natin yung isang pangyayari kung saan si Jonas na inutusan ng Diyos na mag-ebanghelyo doon sa Ninive ay tumakas hanggang hinuli siya ng malaking isda at sa pilitan na siya ay nag-ebanghelyo doon. 그러면서 이스라엘은요, 나를 위하여 다른 종교와 다를 바 없이 돈을 위하여 하나님과 여러 우상신들을 함께 붙든 거예요. Kaya ang Israel, andun yung pag-aakot nila para sa sarili nila at tumawag sa ibang reliyon para rin, o Diyos-Diyosan, para sa pera. 이들의 전철을 밟아서 현재 기독교도 지금 종교화 되어가고 있어요. 급속하게. At sumusunod din dito ang Kristyanismo ngayon na nagiging relihiyon na lamang. 세 번째로, 기독교는 죽어야 위로받고 사는 복음이에요. At ang Kristyanismo, ito yung ebanghelyo kung saan ang isa ay dapat na mamatay upang tumanggap ng kaaliwan at mabuhay. 기독교는 죽어야 사는 생명의 복음입니다. Ang Kristyanismo, ito ay ebanghelyo ng buhay kung saan dapat kang mamatay para mabuhay. 근데 본문 당시에 이스라엘이나 지금의 기독교는요, 나 중심이에요. 내가 잘 살기 위해서 하나님을 찾는 종교로 전락했어요. Yung sa panahon noon, makita natin yung Kristyanismo ay nahulog sa pagiging relihiyon na lamang na nakasentro sa sarili. 하나님의 일은 창세기 3장 속에 빠져있는 인생들을 구원하시기 위한 사역으로 지금 지구를 운행하고 계세요. Ang gawain ng Diyos ngayon na pinangikot niya ang mundo ay para iligtas yung mga nasa Genesis chapter 3 at John 8:44 na mga tao. 그래서 하나님의 일은 창세기 3장 속에 요한복음 8장 44절 마귀자녀 되어 있는 사람을 하나님의 백성이 되게 하시고 그들의 하나님이 되어주시기 위한 구원 사역을 지금 이루고 계시는 거예요. Upang ang mga ito sa kanilang kalagayan ay maging mga tauhan ng Diyos. 여러분 각 사람을 부자 만들고 결혼 아직 못했으니까 결혼시키고 뭔가 이제 잘 먹고 잘 사는 쪽으로 인도하는 그게 역사의 이 중심이 아니에요. Hindi sentro ng kasaysayan na ginagawa ito ng Panginoon para lang ikaw ay magkaroon ng magandang buhay o makapag-asawa ka kung wala ka pang asawa. 내가 죽어야 내가 죽고 회개해야 그리스도 모시고 새 생명으로 사는 거예요. Dapat na ikaw ay magsisi, tanggapin mo si Kristo para magkaroon ka ng bagong buhay. 그래서 하나님께서는 자기 백성을 죽음의 자리로 이끌어 가시기 위해서 수고도 고통도 재앙도 구원의 손길로 주시는 거예요. Nahayaan ng Diyos sa kanyang mga tauhan, maging ang mga kahirapan, mga pasakit o sakuna upang sila ay dalhin sa kamatayan. 그래서 사람은 죽어야 사는 이 신앙의 세계를 여러분 잘 이해할 수 있게 되길 바랍니다. Kung maintindihan natin yung mundo kung saan ang pananampalataya ay kailangan ikaw ay mamatay para mabuhay. 하나님은 자기 백성을 죽음의 자리로 이끌어 가시는 분임을 알게 된다면요. 죽음이 오히려 22절에 위로로 다가오게 될 것입니다. Kung maintindihan natin na ang Diyos ang nangunguna sa kanyang bayan sa kamatayan upang magkaroon sila ng bagong buhay, maunawaan natin ano yung kaaliwan na sinasabi sa versikulo 22. 네, 비로소 본문 22절을 지금 말씀하고 있는 거예요. Ito yung sinasabi dito na darating na kaaliwan maging sa kamatayan. 23절, 22절이 오늘 이 메시지의 요절입니다. Ito yung mga key verses natin, verse 23. 하나님은 예루살렘에 큰 재앙을 내리셨고 바벨론에 포로된 자들의 고통 또한 극심했어요. At dito nga ay andun yung kaaliwan na dinala sa mga tauhan ng Diyos na bagamat sila ay nasa pagkabihag. 그런 처지에 그들이 위로받을 일이 생긴 거예요. At nahayag ito sa pamamagitan ng kanilang mga salita at kanilang mga pagkilos. 23절을 보십니까? 그들과 그들의 자녀들이 재앙 속에 담긴 하나님의 목적을 보게 된 거예요. Yung sa talatang 23, makikita yung layunin ng Diyos para sa kanila. 그래서 저는 아마도 이 처음부터 끝까지 다 보시는 하나님의 관점에서 앞으로 있을 회당 운동, 말씀 운동을 통해서 그들의 자녀들이 창세기 1장, 2장, 3장의 근본 문제와 유일한 해답을 알고
복음을 붙들게 될 것으로 예상이 됩니다. At maaaring dito ay inaasahan sa pamamagitan ng kanilang mga anak na bahagi ng kilusan ng salita ng Diyos sa sinagoga ay may tuturing Genesis 1, 2 at 3. 이것이 이스라엘을 죽음의 자리로, 재앙의 자리로 이끌어 가시는 하나님의 일이었어요. Tayong problema at tayong solusyon. At ito'y gawain ng Diyos upang dalhin ang kanyang mga tauhan dun sa kalagayan ng kamatayan. 오늘 우리에게 당시 멸망 속에 빠진 이스라엘처럼 어려운 일이 생겼습니까? 일단 낙심하지 마시고 오직 그리스도만 붙들 수 있게 되길 바랍니다. Tayo rin naman sa kalagayan ba tayo ng mga kahirapan o kawalang pag-asa, ay panghawakan natin si Kristo. 그럼 오늘의 결론, 그리스도 언약이 왜곡되어 온 이유를 알아야 되겠죠. Sa ating konklusyon, alamin natin yung dahilan bakit naging baluktot na ngayon yung tipan ni Kristo. 그리스도 언약이 왜곡되어 온 이유는요, 내가 나의 주인 되어 내가 잘 살고자 하는 탐욕이 죽지 않았기 때문이에요. Ang dahilan ay dahil sa kasakiman ng tao na siya yung Panginoon ng sarili niya at gusto niya na mabuhay ng maayos na hindi siya mamatay sa sarili niya. 지금 이 말을 대부분의 기독교인이 못 알아들어요. Karamihan ng mga Kristiyano, hindi ito maintindihan. 왜냐? 내가 나의 주인 되어 살며 돈을 위하여 살며 성공을 위하여 살기 때문입니다. Kasi nabubuhay sila nakasentro para sa sarili nila, sa pera o sa tagumpay sa mundo. 그렇기 때문에 그리스도를 통해 누릴 수 있는 영생의 기쁨을 놓치고 교회 다니면서도 세상 부귀영화를 추구하는 욕망의 길로 가고 있는 거예요. Kaya yung kagalakan ng buhay na walang hanggan na mararanasan sa pamamagitan ni Kristo ay hindi panghawakan ng mga tao. Sa halip patungo sila sa sarili nilang mga makamundong naisin o kayamanan. 그래서 지난번 캠프 때 한국의 그 작은 아이가 나와서 예수는 그리스도! 예수는 그리스도! 요걸요 한 몇십 번 하는 걸 내가 봤어요. 여러분도 전부 따라서 했죠. Eh, di ba doon nakaraang i-camp natin, nasaksihan natin yung isang bata galing Korea, ilang beses niya sinisigaw na si Jesus ang Kristo. 우리는 그리스도만 붙들면 돼요. Dapat si Kristo lang ang panghawakan natin. 그 안에 전부 다 있어요. Lahat ay nasa Kanya. 근데 그리스도만 빼버리고 뭔가 그리스도를 이용하여 나를 위하여, 돈을 위하여, 성공을 위하여 지금 추구하고 있는 이 모든 것은요, 망하는 길이에요. Pero kung si Kristo lang ang tinanggal natin at para sa sarili natin, para sa pera, para sa tagumpay doon tayo nakatuon, yun ay kapapahamak natin. 그것은요, 이 바다에서漂流하고 있는 사람이 목이 말라서 바닷물을 마시는 것과 같아요. Halin tulad dito ng tao na nauuhaw at iinom siya ng tubig galing sa dagat. 마시면 마실수록 목이 더 갈증이 나고 목이 타고 빨리 고통 속에 죽는 거예요. Na habang iniinom mo to, hindi talaga mapapawi yung pagkauhaw mo, lalo ka lang mauuhaw hanggang ikamatay. 그러나 참된 회개를 통해 하나님께 반역하여 주인된 나는 죽고 그리스도 예수님을 나의 구주로, 나의 주인으로, 나의 하나님으로 모시고 따르는 삶을 살게 되면 세상의 부귀영화는 부럽지 않게 되는 거예요. Gayunman kung tunay andun yung pagsisisi dahil sa pagre-rebelde laban sa Diyos o sa pagiging Panginoon ng iyong sarili at susunod ka kay Kristo Jesus bilang Panginoon mo at tagapagligtas, hindi ka maiinggit sa kayamanan o karangyaan sa mundo. 사람에게 참된 기쁨과 행복은 오직 하나님의 생명이신 그리스도 안에만 있어요. Dahil yung tunay na kasiyahan, kagalakan, ay matatagpuan lamang natin kay Kristo na siyang buhay. 하나님께서는 자기 백성으로 하여금 하나님의 형상을 회복해 하여 참된 기쁨과 영생으로 인도하시는 분이에요. Ang Diyos ang gumagabay sa kanyang bayan upang panumbalikin sila sa kanyang larawan at dalhin sila sa tunay na kasiyahan at buhay na walang hanggan. 이를 위해서 우리에게 세상의 육신적인 것들, 세상의 세상적인 것들은 죽음으로 이끌어 가세요. At dito nga sa mga makamundong bagay, dati yung kamatayan. 그러면서 오직 그리스도 붙들고 천국 백성으로 새 생명 얻게 하시고 그리스도의 사람으로 세워나가시는 것이 하나님의 사랑이요 축복입니다. At ito yung magdadala ng bagong buhay bilang mga mamamayan ng langit dahil ito yung pag-ibig at pagpapala ng Diyos. 그래서
오직 그리스도 언약 안에 들어가는 것만이 신자에게 위로와 축복이 되는 거예요. Kaya nga tanging ang pagpasok sa tipan ni Kristo ang magiging kaaliwan at pagpapala para sa mga mananampalataya. 이 위로와 축복은 세상 어떤 곳에서도 얻을 수 없어요. Itong kaaliwan na to at pagpapala hindi natin matatagpuan o makakamit sa anuman sa mundo. 이제 이미 멸망해버린 북이스라엘과 지금 멸망 속에 빠진 남유다의 남은 자들은요, 바벨론 치하에서 이제 여기저기 흩어져 살았겠죠. Ngunit marami mga nalabi na mula doon sa Hilagang Israel at Timog Huda na nakiisa doon sa kilusan sa sinagoga na pinangunahan ni Daniel at Ezekiel sa Babylonia. 그때 당시 북아프리카를 비롯해서 이제 전 유럽과 아시아 이 가나안 땅을 중심으로 이제 이 모든 세계가 바벨론이 통일을 해 놓은 거예요. Kita natin noon na ang Babylonia ito ay nasa sentro ng Africa ng Europe andun yung Kanaan. 그때 바벨론에 총리 셋을 뒀는데 그중에 수총리가 다니엘이었어요. At makita natin sa tatlong henerasyon ng mga naghari doon sa Babylonia, isa ang gobernador yun ay si Daniel. 다니엘이 바벨론의 박사원 원장을 겸했어요. At siya yung naging pinaka-pinuno o yung doctor ng institute doon. 가장 최고의 교육기관이요, 최고의 연구기관이 이 바벨론의 박사원이었어요. Kaya makita natin na ang Babylonia, ito yung naging sentro noon ng mga institution o ng pag-aaral noon. 박사원 원장으로 섬겼던 다니엘이 에스겔을 최고의 교수로 불러서 또 강의도 하게 하시고 이제는 이스라엘의 이 온 바벨론의 회당 운동을 펼쳐나간 거예요. At isa ng mga naging tagapagturo doon sa mga institusyon na yun ay si Ezekiel. 그 회당 운동을 통해서요, 창세기, 출애굽기, 레위기, 민수기, 신명기, 온 이의 선지서들을 함께 연구하고 말씀을 붙들며 그들의 아들들과 딸들이 예루살렘 회복의 주역들로 세워져 간 거예요. At dito sa kilusan sa sinagoga, makikita natin doon yung tinuro nila mula sa Genesis, Exodo, Levitico, sa mga bilang, hanggang sa Deuteronomio, na andun yung kanilang pagpapasa sa kanilang mga anak bilang sila maging pangunahing tauhan ng pagbabalik ng Jerusalem. 복음이 종교화되어 멸망 속에 빠졌으나 다시 포로 생활 중에 회당 운동을 통해서 오직 그리스도, 오직 복음으로 세워져 간 거예요. Nahulog man sila sa pagiging nasa relihiyon at ito'y kinapahamak nila, ngunit sa pamamagitan ng kilusan sa sinagoga ay napanumbalik sila ngayon sa buting balita. 에스겔을 통해서 이를 보이시며 이제 포로로 잡혀와 있는 이 이스라엘 유대 이 장로들까지도 백성들이 위로를 받게 된 것이라 그 말이에요. At ito yung pinakita kay Ezekiel at sa pamamagitan nga ng mga nalabi na ito, sila ay inaliw. 하나님께서 내리신 기근이나 사나운 짐승이나 칼이나 전염병 이 네 가지 극심한 재앙을 여러분 잘 생각해 보시길 바랍니다. Tingnan natin mabuti o pag-isipan yung apat na matitinding mga sakuna na ipinadala ng Diyos. Yung taggutom, mababangis na hayop, ang tabak, o yung mga sakunang dumating sa kanila. 이 재앙을 왜 주셨을까? Bakit kaya pinahintulot o binigay ng Diyos yung mga to? 네, 간단히 말하면 오직 그리스도 붙들 수 있도록 내미신 하나님의 손길이라고 보면 돼요. Makikita natin na ito yung kamay ng Diyos para dalhin niya ang mga bayan niya na sila ay magsisi at bumalik sa Kanya. 그 4대 재앙은 하나님께서 유다 백성들에게 중심으로 회개하고 지금의 삶을 돌이켜 하나님을 목적 삼고 오직 그리스도 붙들라고 지금 주시는 하나님의 손길이에요. Upang sila nga ay magsisi mula sa kanilang mga puso at sila ay manumbalik sa kanilang buhay na nakatuon kay Kristo. 여러분, 복음을 기쁜 소식이라고 하는데 왜 기쁜 소식입니까? Bakit tinawag na ang ebanghelyo ito ay mabuting balita? 우리를 구원하실 유일한 그리스도에 관한 소식이기 때문에 그래요. Dahil ito'y balita tungkol kay Jesucristo na nagligtas sa atin. 그러나 그 소식은요, 아무리 듣고 아무리 말하여도 실제로 그리스도와 하나 되지 못하면
다만 밖에서 복음을 구경하는 구경꾼 수준에 지나지 않아요. At gaano ka man nakapakinig o nagsasabi ng tungkol sa mabuting balita, kung hindi ka aktual na pumasok o nakipag-isa kay Kristo, ito ay parang nanood ka lang mula sa labas. 이 복음이 여러분의 기쁜 소식이 되시기를 바랍니다. Tunay ang Ebanghelyo ay maging mabuting balita, masayang balita sa inyo. 그 길은 세상에 속한 내가 나의 주인된 내가 죽고 그리스도와 하나 되어 그리스도만 주님으로 모시고 하나님의 자녀 되었을 때 복음이 내게 기쁜 소식이 되는 거예요. Dahil sa sarili natin, patay na tayo at nakipag-isa na tayo kay Kristo, tayo mga anak na ng Diyos. Kaya ang Ebanghelyo, ito ay masayang balita para sa atin. 이런 하나님의 자녀는 예배를 구경하러 다니지 않아요. Kita natin na doon sa kanilang pagsamba, hindi lang sila basta nagmamasid doon. 주일은 물론 나의 전 삶을 하나님이 기뻐하시는 사한 제사로 예배로 드리는 삶을 살게 되는 거예요. Bilang mga anak ng Diyos, andun yung buhay na pagsamba na ang sarili mismo nila ay binibigay sa Diyos. 여러분 구원의 길을 듣고 예수 그리스도를 구주로 영접하여 하나님의 자녀가 되어진 줄로 믿습니다. Naniwala tayo na narinig natin ang daan ng kaligtasan at tinanggap natin ang Panginoon Jesucristo at naging mga anak tayo ng Diyos. 그렇다면 더 이상 세상 따라 살지 마세요. Gayon, huwag na nating sundin ang sanlibutan. 더 이상 내가 나의 주인 되어 살지 마세요. Huwag na kayong mamuhay na kayong Panginoon ng sarili nyo. 오직 주 예수 그리스도의 사람으로 사시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon na tanging si Jesucristo ang panghawakan niya. 기도하십시다. Manalangin tayo. 아버지 하나님, 재앙 속에서 주시는 위로라는 제목으로 오늘 말씀 받게 하심을 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po sa mensahe na binigay niyo sa amin tungkol sa kaaliwan sa gitna ng mga sakuna. 세상적인 가치 기준을 온전히 내려놓고 내가 나의 주인 된 것 온전히 죽어지게 하옵소서. Hindi pananaw na makamundo ang gamitin namin at tunay sa sarili namin, kami ay maging patay na. 오직 하나님의 관점으로 모든 것을 바라볼 수 있게 하시고 오직 그리스도 붙들고 날마다 승리하는 삶을 살게 하옵소서. Tulungan niyo po kami na tingnan ang lahat ng bagay sa paningin ng Panginoong Jesucristo at siya yung mabuhay sa amin sa bawat araw. 우리 구주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. 아멘. 아멘. 아멘.